Welcome back again mga lakay sa aking YouTube channel. So ang gagawin natin ngayon mga lakay ay bibisitahin natin si Riddick Adventure at saka si English Carabao. Ayang dalawang yan mga lakay ay isa sa mga sikat na vlogger dito sa barangay namin, si Riddick Adventure at saka si English Carabao. So pupuntahan natin sila sa bahay nila mga lakay. Alamin natin kung ano ba yung mga ginagamit nilang pang vlog, yung mga rig nila, yung mga camera ganun. Ano ba yung ginagamit nila pang edit ng video. So ayan, marami tayong alamin sa kanila mga lakay. So tara, puntahan natin sila mga lakay. Ayan mga lakay, nandito na ako sa bahay nila ka-viewer mga lakay. So ayan, nandito rin si English Carabao mga lakay. Ay. Hoy. Dito si, tingnan mo, ang bait na ano si English Carabao. Si English Carabao mga labandero tayo ngayon. Oo. Bawal magkuhan, bawal mapagalitan. So ayan, pagkatapos niyang magano mga lakay, pagkatapos niyang maglaba, interview natin siya mamaya. Tanungin natin kung ano yung mga technique niya, kung paano niya napalago yung YouTube channel niya. Si Alan channel, mga ano na yung channel mo nung Simple Fishing with Alan TV po. Simple Fishing with Alan TV pala yung ano niya. Ano lang kasi, bihira lang kasi nag-upload dito si nung Alan ng ano niya, ng videos niya mga lakay. Manmanuso na nga Gilocano tayo lang inunsan niya. Nalala ka. Nagrigang mag-Tagalog. Dati nagluluto ko mga lakay si Pamigat. Oh. Kwati luluto na torta daw, sure ball at tinaimas. Saba. Sabi mo na. Bali. Si ka-viewer oh. Ayan. Ito sila mga lakay, magkakapatid to sila. Ayan. Mantayo. Mantayo. Mabisin ako sa Iraq Sudan. Dahil na magluluto daw. Ito kailangan naka-ring kapita lang ang tugaw-tugaw nga kita ti YouTube. Puno na ang luto bago kuha kayo. Ano, nagre-reklamo ni English Carabao mga lakay. Sa damag dapay kanya, kung kuha muda nagdablabas, damag dapay niyo sida. Ay kung bagam ko man nakilitsunan Ito ti ko karminay ka. Ate nahilig ate ni Nungalan. I-promote mo ba yung channel ko, bes? Promote mo yung channel lang namin. Promote ang channel mo. Data nagpapailaan. Simple Fishing with Alan TV. Tulungan nyo kay English na kita mo sa di pa makakatan chinilas na niya. Sigaya matoy. Philippine Piman nga vlogger mga ka-viewer. Ay mga bird. Ayan. Channel ti may kadwa. Ako yung may kalima. Napukaw jeepis tuso na. Ha? Napukaw jeepis postiso na. Nagdi kataltalunan. Kuna sinapol? Madin mo gatak man eh. Ata tinamayat ni Nungalan ta. Tanya taluluton na ni mga lakay ni saba. Mata. Awan tikas ta abroad. Awan tikas to ita abroad. Only in the Philippines sana. Province in the Philippines. Discarding Pinoy. Yan. Discarding Pinoy. Ayan mga lakay. Andito na si ka-English at saka si ka-viewer. At ito naman si ka-Burdugoy. So dito na sila mga lakay. Ayun, interview natin sila. Hi po. Sabi niyo muna kung ano yung channel nyo. May channel nyo pa Adventure po. Okay. Ikaw. English Carabao TV. Kung gusto nyo matuto ng English, punta kayo sa channel ko. Matututo kayo. Baka magkukudkud kayo ng ulo doon. Ayun lang. English ka, ano ka? Yeah. May malano English.
how often kayo nga agararamig ti video yo? Ta English. Tikat ng sa unan ti Ilocano. English ka lang ang paliwanag mo dati Tagalog ay ti Ilocano. Kwa, kasa ano nga kadalas no ti Tagalog pa ngay nga agararamig kay ti video ba? Tag duwang aldaw kasi nga tag everyday agararamig kay ti video, di ba? Kanyam ka viewer. Depende mo lang niya Ka viewer, sige ka viewer. Kasi ba nga Jowa ka na. Ano siya? depende mo gamin natin mga birds no kwa. Nadatigana siya nadagana vlog no nagagayt. No nagagayt nagadumagan ti factor nga makaapekti ka. Di pa nag-vlog no namay ti panahon. No nagagayt. No ti kwarta. Napay no inspired. No matrigger lang ate ko ah. One. No di kagagay mo no matrigger talaga nga nagagat nga vlog. Nagagayt talaga. No matrigger mo di ka Nadaw mundag nga kwa, nadaw mundag nga $1. Talaga gumagat ka vlog. No. Awan mo. Nagka mga point 003. Point 03 kalag sarding ka lang rin kung namjayan. Oh. Nagrigat tag vlog mga lakay kay. Apo nalakay ati aggaramig ti video. Agidate. Kawang mati editor. Si kami, awan ti editor may. Awan ti ada ti cameraman na ni ka-viewer. Pati kabsat na pero awan toy. Ni Parekoy. Ni Parekoy busy. Si Parekoy. So pantay mo tin kini ko ka English. Ayan. Dito tayo para mas maliwanag makita tayo. Gusto kita. Magadi aja nagwapo mo ta. Sa karon yung angle ko ba? Kahit kung magamin na ko nga ni video nga aja nagwapo nga posture. Sige. Mga nataraki nga tao so nga i-plaster mo na siya. Sarakag. Data. Okay, dito tayo tatayan. Ya padakilak mata pagpakikipit ko mo. Pinya mag-out. Ay no, kasano kadalas nga gap-upload dati mo interview tayo ni English. Katumal ko nang katumal mo din kadalas. Katumal. Kanya ka English iso nga jak unay nga makakuha nga iti dakil ti medyo dakil mo ti channel ko. Asin niya po. Ngiminjak nga kadalas nga gap-upload inal daw ta ti sitwasyon mo. Siyempre daw widereng tikit kitaam ki aji kakadwam kinaji pinagungot dan maminsan awon bis nag-vlog kan tanda ka pa awanan mapirde je mood mo ba je ba no dumodawat ka mo ti kwarta madida ka ikan daw maganti kwarta awan na ka lang nagmagmaduman din dayon abay kasano ka dakil ti kuamon ka English ti channel mo paki-specify mo man. English na yan. Iti channel ko, may paliwanag ko kailaan no kasano. Pero iti ribin nyo, secret lang aja. Secret lang ata talaga. Sa atin na atin nakagatang kami iti YouTube. Pero madinga daktil mo tun iti may nag-trending ide kasi nga video. Kinakagatang mo sin iti yan yung mga gamit ni tayap nga kamera. Yan yung mga gamit ni hindi to sponsor mga lakay ha. DJI yan ha, DJI. Ito DJI din to, DJI Osmo Action ito. So same kami ng kamera. Tsaka ito drone. Itong ginagamit kong kamera ngayon, kuamot lang ito, DJI mot lang ito, Osmo Action mga lakay. Pero yung isa mas malupit. Mas malupit 'yon. Si ka-viewer, ang gamit ng kamera 'yon GoPro na utang. Huwag mo na sabihin utang. Basta GoPro. Kapa mangugda nga donate. Sa bagay na. Maglikaw. Likaw mo di pinakasildo daw. Kano kag sildo ya? Kapir daw GoPro mo di pinakasildo. Awang pay nagbanagan na rod sa GoPro. Yun yung mga gamit nila mga lakay. Ka English, padagamit ko nga sadya ngam diya kamo mga gamitan no mamaysa. Kailangan dati kadwaklot ang paliwanag. Dati piloto na dapat ata Kaduan mga may bagbaganan nuluktam kasta ka English man di mamatarusan. Dapat ato gamin ato.
dati piloto na. Talukatan kita naman mo kanya titsura na. Tagtaytayab nga kamera nga kunam. Lutiit. Lutiit na naman. Ay, pokas lakwa mo gaya matoy. Aji na buya ka to di YouTuber, aji pagmulmula dati pagay. Na, Hindi makawit na sa Bordogoy. nahita kayong baterina ni talupay ah. Talo bateri Nako. Okay, iso ata di makita mamamin aerial view kunada. Kaya mga lakay, aerial view kunada at drone. No da plano na gayam kahit kun no da plano yung magatangan nagkontak kayo laang ilako katoy. Ano may matatakay Kaya guys? ginatangkot di 17 yung gatangan nyo na 25. Oo. Kaya namatataran sana. Nabatarosan nyo mga lakay. Hindi lang kayo joke lang aja. Joke lang aja baka kumkumit kayo lagi din nila. Mga damdaman ka. PM sent ko na kanyawan na ka, delikado ka. Yung magamata ni kay Grace kuna dahan bis nga Kakil mo mo ito, patong na. Kunada na. Okay. So, agito giyam kami tanda. Ay kanya mo din manin parwara aja malilik ka mga GoPro. Pero kaya mo yan na. Oh. Tatati pag editan man nanti damagan tayo kanya da. No. Cellphone lang ti Huawei oh. si kami kay guys nga kabagay sa mga cellphone lang tigam gamitin mi nga mga pag-edit so nga medyo nabayag kami nga agwa nga kunwari malpas nga edit mo nga duduma kanyak no edit at duwangal daw. Oh, then nagbayag. Pao ta jay. Pero diya mga as in nga nagpo-focus nga talaga pa lang lang pa-jab lang nga papiyaw lang. Hapyaw lang. Mano nga oras kasi ti malam itulog ko ti rabe itulog ko ti bigat kasi nadamot ti sa baling nga trabaho. Una. Sabay madi nga kasi talaga nga nasa duta ka gid. Jadi ka pay so ana nang roda jay ah. Ana lang mga street nga. Ni ka viewer wa nanyamot te pag atoy ti talaga nga ako atoy. Bigatin natin ti pag-editan na ba. Cellphone nga Huawei, aji tag 8 mil. Sabagay, bigatin na dyan, 8 mil, dakbal at ang kantidad din. Boy, para kanya may. Para kanya may. Kay si kami problema nga Madi yung babag nga pobre baka mandi na matarusan ka Bordogoy. Por ko namla. Agbay sa Ano English? Agbay sa English. Tanong English baka madida matarusan niya. So aji nga kasi nga kandidat ay kay medyo nasakit mo na kung mono pangkagumatang jay dala-dalam jay kwarta am tapos igatang mo ti cellphone, igatang mo ti kamera. Kay English gaya pakisuportahan nyo gaya mati ni Kabordogoy tayo. Ngayon, Ayan, malakay. box TV. I-share ko ating nga video nan tao. Mm. Pero Kabordogoy mo din nga si-share no malam dahil nga talaga nga may share ato ta nag-upload ang video. Okay. Nga minsan. Oh. May upload ko ating nga video ko mo bag pa may. Gusto nga Di na tayo. Sila Hindi ka mo niya. may sabi ka English itoy gamen. Madi kami uni nga kuha nga maka-vlog. Pero lalo na isunan madi nga makabuhat ta trabaho na atoy. Pagperper di cellphone kin ko atoy. TV di trabaho na ata. Oh. Mo yung mga lakay. Perper di ay tertiriman gaya. Tertiriman balik tag imbaga kung awon tidag patirman ganyanan. Wala. Wala niyo Atoy ito ko alang mabuy-buya yaw atoy naka-eskwela ay naka-seminar ato di sa baling kwa nga bansa. Ay ko kaya lugar. Nila Sibaw. Tandaan ni Suna, so nga dumag istorya kami nang damag isuna no kasano tiro pati Manila, kinro pa iti Sibaw. Kuna nakakaslight ti mo lang da building na kinbalay. Ay kasya kung kuna. Awan dagi eroplano nga taytayab ko. Uy naadalat ta ko na. Ta kan gamin ka English nga nakasaksakit ti kasta. No dag speak guspusor kanya yung tama. Patayaban dak ti sa baling nga bansa. Okay malata. Di nga reklamo. Oh. Ada lakay. Nanggagyo ada ya. Baka dati mayat. Mayat, mas kayo. Hindi pa nakasakay. Oh, shout out tayo mamin nga ron suta. Well, shout out kin Ma'am Grahe daw. Oh, Sorry naglain kayo absuraw. Nagbuguyak may day awan na tanamwak. Wala. Isukat ko na. Sir nga portisa, sir. Nga imili nga tananggunan. Sir nga Costales, ay kagagapuan nga principal iti kwa iti Kanarawi day. Hindi si kami pay. Wa hindi si kami pay. Da sir nga Robelia. Ni Ma'am nga Baginda. Sino ba? Sir Salamangka, sir. Ma'am nga Parinyaw. Ma'am nga Jennifer nga De La Torre, kasinsin mo.
sinya pa ay. Mga Sibila. ay, mga sibila nantek. Nih, Antay. sorry. Nagpingigan aja yung kameran. Shout out ka di di duduma mga diyang nabangin ni Sir nga Galaw. Ni Sir nga Labiano. Yan. Adyo mo lang. Nya ti may bagam ngay. Ay siya, isoutout mo lang ta. Nalpasan. Nalpasan? Oy. Damakit kita ko ito magpapashoutout niya masarakan si Adi Iguanan, Adi comment nan. Ika English, dagi papashoutout gayam ayan ko. Diyak nga may shoutout nga ita nagaduti agkum-comment nga sir pa shoutout. Diyak nga maka-shoutout syempre dagyo mo na nga nagpa-shoutout. Yung diyak nga i-shoutout tapos si kayo nga barbaro shoutout ko di unfair mo. So nga unfair ko lang ana diyak nga shoutout ka nga duma lang ako nga dagyo siya shoutout ko dagyo nga kuha ka English dagyo nga tumulong nga yung balang ti ko. Siya shoutout ko. Di ba nagpapasinsen da kaon? O yan, nakita ko na. Nakita ko na yung magpapashoutout mga ayan, mga lakay. Nakita ko na yung papashoutout. Marami sila. Shoutout po kay kay John Ray W. Oh, yun lang. Isa lang. Wala na, isa lang. Sobrang dami talaga. Wala na, isa lang. So ayan. Paalam na tayo. Paalam mo na ka English. Nya ti may say. Pala ka na dyan kung ano yung may say mo. Bye to yo. Oh. Sabi mo ba? See you next video. Ayan. So, wag natin kalimutan. Manood tayo sa mga video nila mga lakaya. Ako palagi ako nanonood sa mga video niya kahit alam ko na yung content, kahit alam ko na yung kung ano mangyayari, nanonood pa rin ako. Kabisado Kasi mo na. kabisado ko na kung ano yung ending at saka yung intro, alam ko na yan pero nanonood pa rin ako. So ayan, sana nagsaya kayo sa aming video mga lakay. Until next time, tsaka bye bye.